Sup mga bro? Di ikaw? Punta kami ngayon sa Black Arrow Integrated. So, meron kasi akong delivery na supposedly ngayon nilideliver. Dineliver nila kanina, kaya lang tulog pa yata kami. Wala naman din nag-doorbell. So, tinawagan ko na lang. Sabi ko, puntahan ko na lang or pick-upin ko na lang. Dito yan eh. May mountain view. Boss, pick-upin namin yung ano? Dineliver kanina. Madami yun eh. Sama-sama. Bro, ito bro. Ah, nakita na. Pwede ba i-check mo na yung laman? Boss, okay na. Salamat. Tara. Alright, so nakuha na namin yung package. So, unbox natin mamaya pag-uwi. Alright. Many hours later. Alright, so ito yung laman ng package na tinawa natin kanina. Ito, J-Buckle Mount. So, dalawa yung laman niya. Gamitin ko to para sa action cam mount ko sa motor. So, yung nasa side mirror, ang siya lalagay. Tapos, yung isa, nagamitin ko naman sa chest mount. Ito yung chest mount, dito siya lalagay. Ayan, sakto yung fit niya. Ayan. Pag nakalagay yung camera. So, maganda naman yung angle niya. Pwede mo siya isagad. Pero nakatingala. Yung plastic niya parang mukhang malutong. Pero titingnan ko na lang din kung hindi siya masisira kagad kagaya ng mga nabili ko dati sa SM, yung mga generic na mount. Nagkakrak kagad tapos napuputol na. So ito siguro observe ko muna kung hindi siya madaling masira. Tapos pumili din ako nitong battery na may charger. So dalawang battery siya. Tapos merong charger na kasama. Ito yung battery. Ayan, pwede siya sa Hero 5, Hero 6 or Hero 7. Gamit ko Hero 5. So ito yung charger niya. So, dalawa yung slot niya. Pwedeng yung maliit. Oh, yung kasama niya na maliit. Ito. Micro yata yung tawag dito. Tapos, pwede rin yung USB-C. So, ito. So, yan. Dalawa yung pwedeng power source. Test din natin parehas. Yung battery 1220 milliamperes. Hindi ko alam kung makikita, hindi na kayang i-focus eh pag malapit. So ganun din pagdalawa sila, yung paglagay niya pag ganun siya, parang patutulak mo pag ganun. Yun. Testin natin itong kasama niya na USB. So yan, may power. Try din natin yung USB-C naman na slot niya. Ang isa. So ito, USB-C.
Ayan, nag-power din. Try naman natin dito sa GoPro kung gagana siya. Ito yung battery ng GoPro, ng original. Ayan. Same lang sila na 1,220 mAh. Ayan. Press lang. Try natin siya itong telecine battery sa GoPro. And may charge 39%. Ito naman yung try natin. Ayan, gawa na din. 37% naman itong isa. So, okay yung extra batteries kapag may long ride kayo. Pag nalobot, papalit na lang. Maganda may extra battery. So, ito naman yung blackout na housing. Pang Hero 567. Kulay black siya. Meron na rin siyang nito. Siya itong mount. Telecine. Meron din siyang kasamang back door na para sa touchscreen. So, ma-access na pa rin yung touchscreen. Ito yung likod niya. Pag hindi siya nakalagay. So, sarado talaga siya. Ito, press nyo ng pakanan, tapos silahin nyo na, pataas. Migpit. Ayan. Tanggal na agad. Ngayon mo natin ito. Ayan, push nyo lang. Nagawin natin yung GoPro. Okay naman yung fit. Try natin sara. Ayan, nakalak na. Parang sobrang higpit nya. Natin kung gagana. Yung power button. Bumukas. Capture. Ayan, nag-record siya. Meron pa pala tong plastic dito. Try mo natin yung isang backdoor cover na para sa touchscreen. Try natin gagana. Ilahin nyo lang. Tapos kabit nyo itong isa. Ito pupush. Ayan. Sobrang higpit nito. Lapat na lapat. Ayan. Try natin yung touchscreen kung gagana. May gap siya. Hindi siya lapat. Hindi siya gagana pag sinaswipe nyo. May gap yung plastic. Gagana lang to pag pinindot. Try natin. Ayan. Pero pag swipe, hindi siya gagana. So, yun yung downside. So, okay itong casing na to. Kung hindi nyo man gagamitin yung GoPro nyo sa underwater, okay din siya. Kasi extra protection yan. Baka, huwag naman sana mahulog. May added protection. So, ito yung mababasag siguro kaysa yung camera. Waterproof naman din yung mismong unit, yung GoPro. So, binilang ko na rin sya nitong extra case. Kasi hindi pwedeng malalim yung kapag walang case eh. Yung GoPro lang. So, pag meron ito, mas pwede mo syang i-dive ng malalim. Ito yung kasama nya na accessories. Nung
blackout case. Yung plastic niya, ganun din, parang malutong. Compare dito yung original na case ng GoPro, na skeleton case. So, mas quality pa rin talaga to kasi dito. So, bumili din ako nitong carrying bag naman ng GoPro. So, para yung mga ibang binili kong accessories, dito ko siya lalagay. Check natin. So, meron siyang parang silica gel yata ito. So, yan. Ito yung mga slots niya. So, tatlong klase ito. Merong small, medium, large. So, ito small lang. Hindi kasi available yung medium. Medium nila, parang meron dito ang slot para sa three-way stick. So, ito yung in-order ko kasi walang available nun. So, dito yung camera. Tapos, yung battery. Tapos yung charger. Yung charger, hindi siya kasya ng pag-anon. Ganito lang. Tingin ka masasarapan naman to. Kaya lang, alog siya. Kaya pala may space ko nitong cord. So, yun yung magpapasikip sa kanya. Alright! So, ito yung last one. Telesin multifunctional three-way. Yan yung functions niya. Pwede siyang selfie stick, nasa extended selfie stick. Tapos pwede rin ganito, kung ano man tawag dito. Tapos pwede siyang tripod. Meron siyang ito. Tapos meron din siyang kasama nito. Mukhang maganda siya. Mukhang quality. So, floater din to. So, lulutang siya. Kung nasa tubig kayo. Bitawan niya ang GoPro nyo na nakalagay dito, hindi siya lulubog, lulutang. So ito yung tripod niya, so nandito siya sa ilalim. Nakain natin kapit to. So yan, tripod. Pag in-extend nyo siguro to sa taas, maka matumba lang pag hinangin. Hindi advisable na yata na gamitin to. Try natin yung mga functions nya. Nakalagay sa box. So, anugan nyo muna to siguro. Saka ito. So, yan, extended selfie stick. So, tripod. Yung paa niya, maliit lang kasi eh. Pag nahangin to, siguro tutumba lang to. So yan, yung atsura niya. Tapos yung selfie stick na maiksi. Yan ito. Yan. Mag-vlog kayo. Okay din, mukhang maganda siya. Rin. Siguro pwedeng ganyan yan. Pero kung na-extend siya, ang bitawan niya man, hindi siguro siya naglag. Alright, yun lang mga bro. No! What are you waiting for? Do it!